Halos isang buwan matapos ideklarang COVID-free na ang siyudad San Fernando, Pampanga, muli na namang lumobo ang bilang ng mga nahahawaan ng nasabing sakit. Sa inilabas na datos ng City Health Office nitong January 19, makikitang pumalo na sa 1,631 ang bilang ng active cases, malayo sa 0 cases noong December 22. Noong January 14 ay naitala ang all-time high COVID-19 cases sa syudad kung saan umabot sa 257 ang naiulat na bagong kaso. Nangungunang Barangay Dolores sa may pinakamaraming aktibong kaso sa syudad na umabot na sa 240. Sinundan niya ng Barangay San Agustin na mayroong 173 na aktibong kaso. Pumangatlo naman ang Barangay Bulaon na mayroong 113 na aktibong kaso. Pang-apat naman ang Barangay Sindalan na nasa 106 ang active cases. At panglima naman ang Barangay Kalulot na may 100 aktibong kaso ng COVID-19. Habang pinakamababa naman ang Barangay Santo Rosario kung saan mayroon lamang 3 na aktibong kaso. Dahil sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga tinatamaan ng COVID-19 ay mananatili sa Alert Level 3 ang probinsya ng Pampanga hanggang January 31, 2022. Patuloy pa rin ang pagpapatupad ng mas maigpit na patakaran sa siyudad San Fernando. Magkakaiba naman ang reaksyon ng mga Fernandino kaugnay ng iba't ibang protocol na ipinatutupad. Pagsusot po ng face mask, tas social distancing, palaging mag-alcohol, tas mag-stay at home. Normal na lang po sa akin ngayon ang sir, pagsusot ng face mask. Taon ngayon, may ginagawa pa po tayong pag-iingat or parang normal na lang? Parang normal na lang po. Samantala, sa pinakahuling datos ng CHO noong January 13, umabot na sa 211,759 ang bilang ng fully vaccinated individuals o 87.5% ng target population ng CSFP. Habang 13,442 naman umano ang nakatanggap na ng booster shot. Nagsasagawa rin ng telemedicine ng syudad kung saan may nakalaan na numero kada barangay na pwedeng tawagan ng mga residente na nakakaranas ng sintomas ng COVID-19. As of January 19, ay umabot na sa 13,300 ang total confirmed cases ng COVID-19 sa siyudad San Fernando. 11,340 dito ay gumaling na, habang 329 naman ang pumanaw. Marion Lozano, CLTV News.